I did my best tonight, but my best wasn't good enough. No excuses. And tonight, the champion is named Ugas. I want to thank all of you in the media for telling my story about what Manny Pacquiao has done in boxing. Kamusta mga idol? Here we go again, Mark Anthony TV. Please like and subscribe. Umani ng iba't ibang opinyon ng naging resulta sa laban ni Manny Pacquiao dahil hindi na ipanalo ng ating pambansang kamao ang laban niya kay Yordenes Ugas sa welterweight division, kung saan may mga negatibong komento sa pagkatalo ng ating pambansang kamao na dapat lang daw na natalo itong ating pambansang kamao para hindi na makapagyabang pa at magmalaki sa mga tao. May iba din naman na sobrang solido sa pagsuporta sa ating pambansang kamao, Manny Pacquiao, dahil kahit natalo ito, siya pa rin ng nag-iisang legendary boxing. Nakakayak man isipin na hindi na ipanalo ng ating legendary boxer ang laban na ito. Sobrang dami ng nadismaya at nalungkot sa pangyayari. Sa kabila ng maraming Pilipino ang nagbatikos sa ating pambansang kamao at maraming Pilipino ang natutuwa sa kaganapang ito na hindi nga naipanalo ng ating pambansang kamao ang laban niya kay Yordenes Ugas. Samantala, ang hindi nating kababayan mula sa iba't ibang bansa, hindi nating kalahi o kaano-ano ay nagbigay pugay sa ating pambansang kamao. Tanda ng pagbibigay respeto na si Senator Manny Pacquiao ay nananatiling legendary champion sa kanilang mga puso. Sino nga ba naman ang Pilipinong hindi magiging proud sa ating pambansang kamao? Dahil siya lang naman ang unang Pilipinong nagbigay ng karangalan sa ating bansa sa larangan ng boxing. Dala-dala ang bansang Pilipinas sa buong mundo upang ipaglaban ng mga Pilipino. Kaya nalulungkot ako sa mga Pilipinong hindi marunong magbigay respeto sa ating nag-iisang pambansang kamao, Manny Pacquiao. Gayunpaman mga idol, pagkatapos ng boxing ay naglabas ng statement itong si Manny Pacquiao at nagpapasalamat ito sa lahat ng sumusuporta. Humihingi rin ng tawa ng ating pambansang kamao na hindi nito na ipanalo ang laban. Ngunit ginawa niya ang lahat ng makakaya niya upang maipanalo niya ang bansang Pilipinas. Walang excuses sa naging resulta. Sa kanya na mismo nanggaling at tanggap niya ang naging resulta na si Yordenes Ugas ang kampiyon. Nagpapasalamat naman itong si Manny Pacquiao sa mga media sa pagpapalaganap ng kanyang mga laban sa buong mundo kung ano ang nagawa ni Manny Pacquiao sa boxing. Sa statement niya ito ay tila may kahulugan ang kanyang mga sinasabi na para bang huling laban niya na iyon at hindi na siya aakyat pa sa ring. Ano sa palagay nyo? Magbigay lang ng komento kung ano ang kahulugan niya sa statement na ito. First of all, I want to thank God for keeping us both safe in the ring. And I want to thank you to all the people, the fans, and the media press for always supporting boxing. And I really appreciate their love in boxing. I did my best tonight, but my best wasn't good enough tonight. No excuses. I wanted to fight for the title in the ring, and tonight the champion is named Ugas. I've done a lot for boxing, and boxing has done a lot for me. I look forward to spending time with my family and thinking about my future in boxing. I want to thank all my fans that came to see me fight tonight. I want to thank all of you in the media for telling my story about what Manny Pacquiao has done in boxing. For how many decades you, press and media and the boxing fans, always behind us, supporting us. That's why we're here. We become popular and we accomplish our dream as a fighter because of you. Samantala napaka-emosyonal naman ang yakap at aplos na masisilayan natin matapos matalo itong si Manny Pacquiao. Hindi mo man naipanalo ang laban na ito. Ikaw pa rin ang nag-iisang legendary boxing champion at pambansang kamao ng Pilipinas. Proud kami sa history of being world legendary champion na tumatak saan man sulok ng mundo. The one and only Manny Pacquiao.
Hanggang dito na lang tayo mga idol, at kung nagustuhan mo ang video na ito, ay baka pwedeng makahingi ng like and subscribe. Pindutin nyo na rin ang notification bell para palagi kang updated sa mga video na kagaya nito. Maraming salamat.